Meron ako ditong saba. Kita nyo ba? Ayan. Tapos ito pala ay sinigang to siya na hipon, pero sabaw lang ang kinuha ko. Ang asawa ko naggugupit ng buhok. Si Nacho naman tulog na. May pasok kasi bukas. Ang oras ay alas 10 na ng mag-11 na. So, maaga siyang matulog ngayon kaya may pasok nga bukas. Tapos, sardinas. Uy, kalami. Kita nyo ba ko? Sabaw lang kinuha ko kasi nahirapan ako magbalat ng hipon. Sinigang na hipon to siya. Ay, kalami sa sabaw. Late na ako nagluto, kasi nga akala ko may bisita kami yun. Kahit tuwing linggo pumupunta dito yung kapatid ng asawa ko. Ay, Filipino food to. Alam nyo naman. Ang sarap ng sabaw. Sardinas. Ginalantaw ko sa akong asawa sa camera. Buang dyan eh. Meron ako itong mango juice na nakatabi.
Ang sarap. Ukra-ukra. Itong saba, nabili ko to sa Filipino store. Nung Bernes ba yun? Lumabas kami ng Bernes eh. Ang anghang. So, magbalat tayo ng isang hipon. Ito yung pinakang ayaw ko, yung magbalat ng hipon eh. Ating pangalawang hipon. Alam niyo ba, ang gusto ko sa part ng hipon is ulo. Kasi nandito lahat. Wala, uy, gisipon yun ko ba? Paningot po ko. Last na hipon na to. Diba? Ang tahimik dito sa sala kapag wala dito yung mag-ama. Okay, anghang. Uy, kainin ko lang itong ano, and then tama na kasi sobrang anghang. Ipaningot yun ko ba? Sabaw. Nakadalawang ano ko, bowl ng sabaw.